So, hi guys! For this video, ang topic natin ay appropriation of retained earnings. Now, again, pag sinabi mong appropriate, synonymous yan sa word na restrict, synonymous din yan sa word na reserve. At sa Tagalog, pag sinabi mong restriction, yan ay di mo pinapayagan o di mo pinapahintulutan, di mo inaalaw. For example, di ka pinayagan lumabas ngayon, ibig sabihin, restricted ka lumabas. Ngayon, pagdating natin sa retained earnings, pag sinabi mong ang retained earnings mo ay restricted, di mo din siya pinapayagan or di mo din siya inaalaw. Di mo pinapayagan na na ma-declare as dividends or maibalik sa mga shareholders itong naipon mo na earnings. Now, bakit nga ba may restriction? Bakit di pwedeng ibigay itong restricted or appropriated retained earnings? Meron tayong tatlong reasons or meron tayong tatlong dahilan kung bakit kailangan nating mag-appropriate ng retained earnings. Ano-ano ba yung tatlo na to? So, una, ito yung tinatawag natin na legal requirements. Pangalawa yung tinatawag natin na contractual requirements. At pangatlo yung tinatawag natin na voluntary appropriation. So, ito yung tatlong dahilan kung bakit kailangan mo mag-appropriate ng retained earnings mo. So, isa-isahin natin yan. Unahin na natin itong legal requirements. So, first, yung tinatawag na legal requirements. Pag sinabi mong legal, yan ay related sa law. Related yan sa batas. Sinabi yan ng batas. Ngayon, anong batas ang nagsasabi na kailangan mong mag-appropriate ng retained earnings? Yun yung Corporation Code. Okay. Ang sabi dyan, kailangan mong mag-appropriate ng retained earnings. Ngayon, pag di mo yan sinunod, mananagot ka sa batas. Ano nga ba yung kailangan mong i-appropriate dito? So, ang sabi sa batas, kailangan mong mag-appropriate ng retained earnings which is equal sa cost ng iyong treasury shares. For example, dito, February 14, si company ay nag-reacquire ng 10 shares at 20 each. So, ibig sabihin, meron na siyang total cost ng treasury na 200 pesos. Ngayon, noong November 1, kunwari, nagbenta siya ng 7 treasury shares, nabenta niya yan at 200 each. So, total nun ay 1,400. Ngayon, noong December 31 or at year-end, meron ka pang natitirang treasury shares na 3 shares. At ang cost ng iyong treasury ay 20 each. So, total cost ng treasury shares mo ay 60. Now, magkano ang retained earnings na kailangan mong i-appropriate? Ito bang 200, itong 14, o itong 60? Ang sagot, yung cost ng treasury shares mo at year-end. So, dito tayo, cost of treasury at year-end. So, ano magiging entry natin? Una, babawasan mo yung iyong unappropriated retained earnings. Kapag babawasan mo si RE, anong gagawin mo? I-debit mo. So, ang binawas mo sa unappropriated RE, saan mapupunta? Sa appropriated. So, si appropriated ang iyong i-credit. Ang entry natin, debit, unappropriated retained earnings, magkano? Yung cost ng treasury at year-end. At ang credit natin, lagay natin yan sa appropriated retained earnings. So, lagay mo yung reason, appropriated retained earnings for treasury shares para naman malaman natin kung bakit inappropriate yung amount na yan. Okay? Now, paano naman kapag na-meet na ni company yung purpose for appropriation? Ano na mangyayari sa appropriated retained earnings mo? Mawawala na ba siya?
So, for example, the following year, yung tatlong treasury shares na natitira ay nabenta na. Ilang treasury shares na lang ang meron si company at the end of the following year? Sagot ay wala na. Now, kailangan mo pa bang mag-appropriate? Hindi na kasi wala ka ng treasury shares. Na-meet na niya yung purpose for appropriation. Ano nang kailangan natin gawin sa appropriated retained earnings? So, pwede mo na yan ulit ibalik sa unappropriated retained earnings. So, babalik ta rin lang natin yung entry natin. Magiging entry mo, ibabalik mo na siya sa unappropriated. So, bawasan mo si appropriated, kaya debit, appropriated retained earnings for treasury shares, at ang credit mo naman ay unappropriated retained earnings. So, yan yung unang reason kung bakit kailangan nating mag-appropriate. Ano naman yung pangalawang reason natin? Yung tinatawag natin na contractual requirements. So, dito naman nire-require sa agreement ninyo ng counterparty na kailangan mong mag-appropriate. Diba pag sinabi natin na contract, yan ay meeting of minds. Isang agreement nyo na kung saan para matuloy yung agreement, nire-require ka niya as part of the contract na mag-appropriate ng retained earnings. So, halimbawa, umutang ka sa isang tao. Tawagin na lang natin si Maring A. Sabi mo, Maring A, pautang naman ako ng 1 million. Babayaran ko after 1 year. Ngayon itong si Mare, anong reply sa'yo? Sabi niya, last year kasi umutang ka na sa akin ng 500,000. Sabi mo, babayaran mo after 3 months. Binayaran mo naman siya. Kaso, after 5 months. So, nade-delay ang pagbabayad mo sa akin. Sabi mo, wala kang pambayad dahil naibigay mo sa mga shareholders as dividends yung iyong pera. Ngayon, dahil friend kita, gusto naman kitang tulungan. Pero ayoko na maulit yung nangyari last year. Gusto ko pag pinautang kita, magbabayad ka on time. At para masigurado ko na magbabayad ka on time, as part of our agreement, kailangan mong mag-appropriate ng retained earnings na 1 million pesos para matuloy ang ating contract at ikaw ay pautangin ko. So, yun yung tinatawag natin na contractual requirement. Yun yung example natin. Now, ano yung entry natin doon? So, again, pabawasan mo si unappropriated retained earnings, kaya yan ay ide-debit mo. Debit unappropriated retained earnings, 1 million. Next, ililipat mo siya kay appropriated retained earnings. Ang credit ay appropriated retained earnings at lagay mo yung dahilan for retirement of debt or for sinking fund, 1 million. Now, pag sinabi mong sinking fund, yan ay pambayad ng utang. Okay, so yun yung example ng ating contractual requirements. Now, ano yung panghuli? Yung tinatawag natin na voluntary appropriation. So, ibig sabihin, yan ay inappropriate natin dahil gusto natin. Hindi dahil required sa batas, hindi dahil required sa contract. Ito ay sariling kagustuhan lang. Ang unang example nito ay plant expansion. For example, gusto mong mag-expand or gusto mong magtayo ng mga branch sa iba't ibang parts ng Pilipinas. Siyempre, kung gusto mong magpalaki ng business, kailangan mo ng malaking pondo. Ang problema, di ka makaipon kasi hingi sila ng hingi ng dividends. So, anong solusyon dyan? Mag-appropriate ka ng retained earnings. At ano ang entry natin? Kapag tayo ay mag-a-appropriate, again, babawasan natin yung unappropriated retained earnings. So, debit, unappropriated retained earnings. At ililipat natin yan sa appropriated retained earnings, kaya ang credit natin ay appropriated retained earnings. Again, lagay mo kung para saan yan, for plant expansion. So, another reason of voluntary appropriation is yung tinatawag natin na
appropriation for contingencies. Ang contingencies, ibig sabihin yan ay for emergencies. Para pag dumating yung time na kailangan mo ng funds, meron kang pagkukunan. For example, meron kang barko na hindi insured. Tapos, nagwo-worry ka na baka lumubog yung barko mo. Pag yan ay lumubog, yan ay sakit sa ulo. Bukod sa mga goods or sa mga kargamento ng barko na pwedeng mawala, pwede rin na may mga taong mapahamak. So, kailangan mo silang bayaran ng damages. At kapag nangyari itong emergency na to, na wag naman sana ay meron kang pagkukunan ng funds kapag nag-appropriate ka ng retained earnings mo. So, another example naman is, halimbawa, merong magandang investment opportunities, tapos yan ay tinitinda lang sa napakamurang halaga. Ang problema, wala kang naipon kasi binigay mo na lahat as dividends. So, ano yung i-invest mo? Wala. So, kailangan mo ding mag-appropriate ng retained earnings for potential investment opportunities. Para pag dumating yung time na may magandang investment na in-offer sa'yo ay mayroon kang pang-i-invest. So, anong magiging entry natin doon? Again, bawas sa unappropriated retained earnings. So, debit unappropriated retained earnings at i-credit mo yung appropriated retained earnings at para saan? For contingencies. Okay? So, yun yung tatlong reason natin for appropriation. Okay. Next, to summarize, meron tayong dalawang types of retained earnings. Yung una is the unappropriated retained earnings. Pangalawa is the appropriated retained earnings. Again, pag sinabi mong unappropriated, yan yung retained earnings na pwedeng i-declare as dividends. At kapag sinabi mong appropriated, yan yung retained earnings na hindi mo pwedeng ma-declare as dividends. So, again, ina-appropriate natin yan for treasury shares, for sinking fund or for retirement of debt, for plant expansion or for contingencies. So, yun yung ating appropriation. So, bago tayo matapos, sabihin ko na din sa inyo na may mga bagay na hindi kailangan ng appropriation na mga panlito lang sa problems. Ano-ano yung mga to? Una na dyan yung dividends in arrears. Ano na nga ulit yung dividend in arrears? Ito yung related sa ating cumulative preference shares. Ito yung mga naipon na dividends na di naibigay sa mga preference shareholders. So, di natin kailangang mag-appropriate ng retained earnings para sa mga dividends in arrears. Next, kapag sinabi sa problems na si company ay nag-restrict ng cash. So, hindi ibig sabihin yan ay nag-restrict din siya ng retained earnings. Again, yung earnings natin, hindi lang yan limited sa cash. Pwedeng yan ay inventories, pwedeng receivable, pwedeng investment, pwede ding PPE o di kaya other assets. So, yung restriction of cash, hindi yan equivalent sa restriction ng retained earnings. Halimbawa, ang sabi ay nag-restrict si company ng cash for payment of salaries. So, hindi ibig sabihin yan ay nag-appropriate din siya ng retained earnings. Dapat makita natin sa problem na retained earnings ang ina-appropriate. Okay. So, yun na para sa ating appropriation of retained earnings.